Dpwh nagsalita ukol sa issue sa Calmay Bridge. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Denise Brillante. 104.7 IFM. Report! Nagsalita ang Department of Public Works and Highways ukol sa kumakalat na impormasyon sa social media sa hindi raw umanong pagtuloy ng paggawa sa Calmay Bridge. Lumaganap kamakailan ng mga komento at pangamba ng publiko hingil sa katibayan ng tulay na inihahalin tulad pa sa mga maanomaliang proyekto. Nilinaw ng ahensya na walang katotohanan ng alegasyon dahil maayos na natapos ang Phase 1 ng ginagawang tulay. Ayon sa pahayag ng Dpwh, pondo na lamang ang hinihintay para sa pagpapatuloy ng Phase 2 na nakatakdang makuha sa susunod na taon. Matatanda ang isinagawa ang groundbreaking ceremony ng Calmay Bridge noong 2024. Layunin ng proyekto na ikonekta ang kabuuan ng Dagupan City sa dalawa nitong island barangays na Caraal at Calmay at maging bahagi ng bypass diversion road na nagdurugtong sa Pangasinan at Zambales patungong Dpwh Highway Extension. Kasama mo mula rito sa IFM News Dagupan, ito si Idol Denise Brillante. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.